Hello everyone! Welcome back to my channel. Narito na naman ako muli. Ngayon, gagawa tayo ng kinilaw na bangus. Ang gagamitin lang natin, isang pirasong bangus. Pinaboneless ko na siya sa palengke. Tapos, ang gagamitin yung bangus guys, yung bangus dagupan or bangus alat. Huwag yung bangus na nasa fish pan kasi lasang putik yun. Ang maganda talagang kikilawin yung bangus alat. Ang mga ingredients niya, luya, 2 pirasong sibuyas, siling labuyo, asin, bitchin, optional, kalamansi, 1 pirasong pipino. Gagamit din tayo ng vinegar, panghugas, at sukang tuba. Bite size. Bago mo siya hugasan sa suka, hugasan mo muna sa tubig. Hinugasan ko na siya guys, pero ulitin nyo paghugas sa tubig para matanggal yung dugo-dugo. Ilagay lang natin yung suka. Hugasan natin. Tapos, pigaan ng konti. Light lang, yung hindi yung pigang-piga na baka matanggal na yung lasa ng bangus. Yung mawala lang yung langsa niya. Tapos, ilagay lang natin sa mixing bowl. Maglagay lang tayo ng 6 na kalamansi. Tapos, ilagay na natin yung bitchin at saka asin. Luya. Sibuyas. Kailangan, wag nyo tipirin ng sibuyas guys kasi yan din ang nakakatanggal ng lansa. Pati luya.
Shake, shake. Tapos, maglagay na tayo ng sukang tuba. Tapos, maglagay tayo ng siling labuyo. Ang kinilaw guys, hindi kumpleto pag walang sili. Sa kinilaw, kailangan maanghang na maanghang. Ilagay na natin yung pipino. Optional lang yung pipino guys. Kung ayaw nyo ng may pipino, kayo bahala. Tikman natin kung anong kulang. Sarap. Sobra. Sarap-sarap. Sarap talaga guys, promise. Ayan guys, tapos na tayo gumawa ng kinilaw na bangus. Kung gusto nyong sundan tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Nakakaubos to ng kanin, bahaw na kanin. Salamat guys sa panonood. Amping ka mo lagi. God bless.